Hello. Bali nasa ano tayo, St. Vincent Ferrer dito sa Bayambang, Pangasinan. So, ang ganda ng simbahan nila dito. Napakalamig, aircon. Bagong-bago. Ayan, taas daming napakalamig. Ang sarap magsimba. Shout out sa taga Bayambang. So, tahimik lang tayo kasi may nagsisimba. Tapos doon sa labas may tao. Pwede muna tayo. Shout out sa mga taga Bayambang.